Ayan guys, babalikan natin yung lulong tampok natin kahapon sa ating vlog at dadalhan natin ng pamaskong handog mula sa inyong lingkod Maestro Waray at sa ating mga sponsors. Ayan, mega love shoutout kay Nico's Vlog at kay Alin Poblity. Ayan guys, ito po yung isang bahay ng isang matanda dito sa Barangay Bungliw at kanina habang naglalakad tayo, naglilibot tayo dito sa kanilang barangay, nakita natin na nire-rescue po ang isang matanda mula sa bahay na ito dahil pahulog na nga po yung bahay sa mismong ilog. Ayan o, hindi na talaga siya ligtas tirahan at anumang sandali ay talagang mahuhulog na po sa ilog at hindi po kakayanin ng isang matanda na nakatira dito. Ayan, good morning my dear pupils, welcome back to my vlog, and for today's video, babalikan po natin yung lulong tampok natin sa ating vlog kahapon kung saan po habang tayo naglilibot dito sa Barangay Bungliw ay nadaanan po natin ang kanyang bahay na talagang nakatagilid na po at siya po nire-rescue ni Rafi ang nangangalaga sa kanya dahil nga po anumang sandali ay maaari na pong mahulog yung kubo doon sa ilog. At ngayon mamimili po tayo dito ng kaunting pamaskong handog para kay Lolo dito po sa tindahan ni Paddy Simeon. Ayan, member din po natin sa One Waray Non Creators. Tara guys, napagpasyahan natin na bumili ng kaunting groceries at bibilhan na rin natin siya ng bigas para naman mayroon siyang pangsaing sa mga susunod na mga araw at syempre magtitira tayo ng kaunting halaga para sa kanyang mga pangangailangan. Ayan guys, dito pa tayo sa kabilang tindahan bumili ng bigas dahil wala na doon sa unang tindahan. So dito kala Ate Michelle tayo. Mega love shoutout. At ayan, pagkatapos naming makumpleto yung kaunting handog namin para kay Lolo Susing, agad naming pinuntahan ang kanyang munting barong kung saan siya naroroon ngayon. Mula sa tindahang ating pinagbilhan ng bigas at kaunting groceries, kailangan nating maglakad ng humigit kumulang 10 minuto bago marating ang mismong kinatitirikan ng bahay ng matanda. At itong ilog na ito ay karugtong mismo ng kinatatayuan po ng kanyang bahay. Sa paintulot po ng mga nangangalaga sa kanya at ni Lolo Susing mismo ay kukuhanan natin siya ng video at kakausapin hinggil sa kanyang kalagayan. Isinama na rin natin ang isa sa manangangalaga sa kanya, si Ate Isil, na isa pong malayong kamag-anakan, bali apo na po ito ng matanda upang tingnan ang kanyang kalagayan. At narito na po tayo. Tingnan nyo naman, nakikita natin na talagang yung bahay ay tumagilid na, tumabini na at malapit na pong malaglag sa ilog. Ayan o, hindi na talaga ligtas para tirahan ng mga tao. Lalo na ng isang matanda. Ayon kay Lolo Susing, mag-isa na lamang po siya sa buhay at yumaon na rin po ang kanyang asawa, maging ang kanyang ibang mga anak at kung mayroong natitira man, mga 1 o 2 ata na nasa Maynila din at wala daw siyang komunikasyon. At ayan guys, makikita natin na talagang hindi na talaga pwedeng tirahan po ng kahit sino ang bahay na ito, lalo na ng isang matanda. Ayan o, sirang-sira na po. Mula rito ay inilipat ang matanda dito sa kabilang ibayo. Tara, tingnan natin ang kanyang kalagayan. Hello, Apoy Susing! Kusa, dyan ka mo na pansamantala na star! Ayan, naabutan na tayo dito ng ulan, guys. Ayan, oh! Sira din! Tara, let's go! Makisilong tayo dito sa isa pang bahay na nandito katabi po ng kinaroroonan ng matanda na si Lolo Susing. Iyay, sira din, guys. Ayan, oh! Ang lalaki ng ng butas ng bubong at hindi na rin pwedeng tirahan. Pagtila ng ulan ay matamangkong kinausap si Lolo Susing tungkol sa kanyang kalagayan at upang iabot na rin ang handog nating pamasko para sa kaniya. Ayan guys, nandito po tayo ngayon sa Barangay Bungliw at noong nakarang araw habang pupunta tayo doon sa kabilang ibayo dito sa Barangay Bungliw at tayo naglilibot dito sa kanilang barangay dahil nga dito po nakatira yung aking asawa, dito po yung kanilang pamilya, ay nakita po natin yung bahay ni Lolo na nakatagilid na po at malapit na pong mahulog sa ilog. Ayan. So pansamantala dito po siya ngayon nakatira sa maliit na barong na ito. Lolo, anong pangalan po ninyo? Ang ngaran niyo, Lolo? Palaya po, Susing. Susing. Ang gingaran an Jesus. Jesus. Ayan, Jesus Pinka daw po yung kanyang pangalan. Taga dito po talaga kayo sa Bungliw. Jesus Pinka Picayo. Ayan, Jesus Pinka Picayo. Ilang taong gulang na po, Lo? Pero ng edad? Ay, 1943 ako na buhay. 1943. April 22.
Yun lang. Mamaya na natin kwentahin kung magkano ang edad niya. So, as mahigit 80 years old na. Hello, back. Diyan kayo nakatira sa bahay niyo talaga yan. Wala na po ang asawa ninyo? Wala na kang asawa, lo? Sa aming pag-uusap, lalong kinurot ang aking puso, lalo na nang ikwinento ni Lolo Susing na wala na umano ang kanyang asawa at ang kanyang mga anak ay yumao na rin ang iba at kung may natitira man ay nasa Maynila daw umano at wala na siyang komunikasyon. Siya ay nananatili dito dahil dito po siya talaga napamahal sa lugar na ito. At bagaman nagmamalasakit po yung ibang mga malalayong kamag-anakan niya, ay talagang pinipili po niya dito ang manatili dahil dito po siya napamahal sa lugar na ito. Kahit pa nga po siya ay nag-iisa o mag-isa sa buhay at buong puso po siyang nagpapasalamat doon po sa mga nagmamalasakit sa kanya, lalo na sa kanyang mga malalayong kamag-anakan, mga apo, malalayong kamag-anakan dito na sila Rafi, si Ate Isil at si Papay Berto. At ayan, ipinakita po ni Lolo Susing na dito po siya nagsasaing, pero sa ngayon po sa kanyang kalagayan na hindi na po siya pinahihintulutan ng manangalaga sa kanya na siya ang magsaing dahil baka daw po ikapahamak pa nito, kaya hinahatira na lamang po siya ng pagkain sa umaga, sa tanghali at sa hapon. Inaaya din siya ng mga nagmamalasakit sa kanya na doon na lamang siya sa kanila tumira, pero mas pinipili ng matanda na manirahan dito mag-isa. Mas payapa daw dito ang buhay at kaya pa naman daw niyang kumilos mag-isa. Kaya bilang tugon doon sa mga nagmamalasakit sa kanya, araw-araw po siyang binibisita dito, dinadalhan ng pagkain at iba pang mga pangangailangan. Ang munting hiling at panalangin lamang ni Lolo Susing na kahit papaano daw ay mapaayos man lamang ang kanyang munting kubo, nang sa ganon ay komportable daw ang kanyang pagtulog sa gabi. At pagkaraan ng aming masinsinang usapan, dito ko na nga ibinigay sa kanya ang ating handog na munting regalo para sa Kapaskuhan. Buong puso po tayong nagpapasalamat sa ating mga sponsors kay Nico's Vlog at kay Alin Publicity na sila pong naging tulay para makapaghandog po tayo ng kaunting regalo para kay Lolo Susing. Ang natirang halaga sa ating pinamili ay binigay din po natin sa matanda upang nang sa gayon ay mayroon siyang magamit kahit papaano sa kanyang pang-araw-araw na mga pangangailangan. Ayan, sa ating mga kababayan dyan, sa ating mga nanunungkulan sa pamahalaan, yung mga ganitong kwento po ni Lolo, ito po sila yung mga dapat nating tulungan. Sa mga kapwa ko vlogger, doon po sa mga charity vlogger na tumutulong ng kapwa, guys, ito na po yung pagkakataon natin na makatulong tayo ng ating kapwa. Si Lolo po ay isang patunay na kahit mahirap po ang buhay, kailangan po nating magpatuloy at lumaban. At patuloy po siyang lumalaban at nawa po isa po sa atin o isa po sa inyo yung tumulong po, mag-abot kamay ng pagtulong para kay Lolo, lalo na po sa kanyang kalagayan at sa kanyang bahay na kahit papaano maitayo man lamang at talagang materhan po niya, dahil kung inyo pong makikita sa personal, talagang sira po yung bahay at pahulog na po sa ilog. Opo. Nanawagan po ako sa lahat po ng mga members namin sa One Waraynon Creators, kahit magkano halaga po ay maaari po nating tanggapin at ibigay, iabot kay Lolo Susing. Lolo Susing, at sa kanyang nangangalaga sa kanyang pamilya, maraming salamat po. Dahil bagaman po si Lolo ganito ang kalagayan po, hindi po siya pinababayaan ng kanyang pamilya. Nagkataon lamang po na pare-pares lang din po mahirap yung kanilang kalagayan, kaya po ganito po yung sitwasyon ni Lolo Susing. Ayan. So doon po sa aking mga members sa One Waraynon Creators, tulungan po natin, naway tulungan po natin si Lolo Susing. At again, panawagan ko sa ating pamahalaan, ito po, mga ganitong sitwasyon po yung dapat nating tinutulungan. Lo, anong mensahe ninyo sa nagbigay sa atin ng ng pamasko para sa inyo? Ako nga pasalamat ko sa kanya na katulong siya sa among kahirapan. Mahirap talaga lo ang buhay, ano? Makore ang buhay di Lolo. Mahirap. Pero kaya. Laban la lo, laban la. Tinitiis. Opo, oo. Wala iba. Titiis ka lang. Kaunting tiis lang. Baka sa ibang araw makaahon man. O yan talagang dapat lo. Laban lang sa buhay. Laban. May awa din ng Panginoon. Walang pagsidla ng kagalakan at pasasalamat ng matanda sa lahat po ng nagpaabot ng tulong, lalo na kay Nico's Vlog at kay Alin Publicity. At dito nga, ayan, manghiyak-ngiyak nga po si Lolo habang kinikwento niya sa atin ang kalagayan ng kanyang buhay. Nanay mo, araw niya bulig, Lolo? Ay, makakuan naman ako sa akin buhay. Makaraos.
ahon man sa kahirapan. Tapos yung bahay ninyo, Lo, Wala titirhan. wala kang tinitirhan. Kahit lang wala tiis, wala iba. Opo. Tiis na lang. Opo, mahirap talaga. Napakahirap po ng ganitong buhay. Ganyan ang buhay ng mahirap. Nagtiis lang tayo. Baka sa ibang araw, makaraos na tayo. Sa awa ng Panginoon, Lo, makakaraos talaga.